Hello guys, good afternoon. So, today actually ano lang tayo, pag-uusapan kasi ang dami-daming alam ko matagal nitong iniintay. Kasi hindi ako masyadong nakakapag-vlog. So, ngayong buwan na to, grabe. Bilang ilang beses lang ako nakapag-upload. Pero dahil nga, ang daming nagtatanong sa inyo about dun sa bahay, ang daming curious. Ayun. Tapos lalagasan ko yung boses ko kasi nag-electric fan ako, one lang naman kasi mainit. I hope na hindi siya masyadong nagsagabal sa ating pag-uusap. But anyway, yun nga, yung nakuha natin na bahay. So, yung pag-uusapan natin ngayon kung paano namin siya nakuha, kung nakuha na ba talaga namin siya, or ano ba yung mga pag-ibig ba yun, or magkano yung down payment namin. So, yun yung pag-uusapan natin ngayon. Okay? So, simulan na natin. But anyway, so una, background muna, no? Background muna. Ito yung bahay na ito, yung nirerentahan namin ngayon. At yung bahay na yun doon sa kabila is iisa lang yung may-ari. At sino yung may-ari na yun? Ang may-ari nito is, siya ay aking, kapatid siya ng mama ko. Kapatid siya ng mama ko, which is naging nanay-nanayan ko din siya nung bata pa ako kasi doon ako nakatira sa kanila nung nag-abroad si mama. Nung elementary ako, doon ako nakatira sa kanila. So parang anak na din nila ako kasi ano din parang lagi ako nakapagkamalan dati na anak nila ako kasi doon ako nakatira sa kanila. So sila yung may-ari dito. Actually yung may-ari talaga nito is yung mga pinsan ko na lalaki. So yung pinsan ko na nasa Switzerland to pa, no? So, sa Switzerland na siya ngayon. So, sa kanya yon yung doon na bahay. So, ayun. And then, dito na bahay, ito yung sa, So, ayun. So, sila yung may-ari dito at saka doon. Ang nangyari kasi guys, ganito yon. Actually, ngayon sa taon na ito, di ba? May pandemic, ganyan. Naapektuhan din kami dun sa business namin. So, wala talaga sa plano ko kumuha ng bahay ngayong taon na ito. Sabi ko nga, lagi kong sinasabi kay Papa kasi si Hagrid lagi sinasabi sa amin na gusto niya daw niya dito kasi ayaw niya palipat-lipat. Ayaw niya yung iba-iba yung kaibigan, ganyan. So, lagi akong sinasabihan ni Hagrid niyan. But, sabi ko nga, kung will ni God na dito talaga tayo tumira, maghahanap siya ng paraan talaga na makatira kami dito, di ba? Pero kasi, alam niyo naman, nakafocus lang yung attention namin dun sa business. Hindi ko talaga planong gumawa ng bahay. But we're open, 'di ba? Parang go with the flow lang kasi kami, guys. May mga plans kami about sa bumili na lang ng lupa or kung dito man, kung yun ibibigay ni God, 'di ba? So, go with the flow lang kami kung ano yung mangyayari. But, nag-focus lang talaga kami sa business. So, ang nangyari, while nagsasagot ako ng messages sa Facebook, biglang nag-message sa akin yung pinsan ko na gusto niya makipag-usap sa akin. Pero kasi bago yon sinabihan ko na siya na rerentahan namin yung bahay doon sa kabila. Pero wala pa yung kuryente, walang tubig pa, guys. Ang sabi lang namin, gusto namin siyang rentahan doon kasi masyado nang crowded dito sa bahay. So, eto yung titirhan namin, tapos yun yung magiging stock room namin. Yun yung plano. So, yun nga, sinabihan namin, pero yun nga, walang kuryente at tubig. And, yun nga, one day, yun nga, siya sa akin, nag-message na, tawag daw siya. So, lumabas ako kasi wala kang signal dito. So, nung, unexpected na nangyari talaga na biglang, sabi siya sa akin na ipapa-assume na lang daw nila yung bahay doon sa kabila. So, parang, ako naman, gulat na gulat ako, diba? Siyempre, sabi ko nga sa kanya, pwede bang, umiyak? Kasi parang naiiyak ako. Kasi, alam mo yung, never talagang sumagi sa isip ko na ipapa-assume nila yun. Kasi sabi nga, nung pinsan ko na hindi talaga niya ipapa-assume yung bahay. Kasi paparentahan nila yun. So, ayun yung nangyari. Tapos, may mga kondisyon na binigay sa amin. So, yung mga kondisyon na yun, talagang sinabi sa akin, may mga options ako na kailangan gawin. Siyempre, kailangan natin bayaran yun. But,
yung bahay talaga na yun guys is hindi pa namin siya nabayaran. Okay? So, binigyan kami ng isang buwan ng aking auntie na makompleto namin yung bayad na 50K. So, alam nyo naman na yung pera namin is talagang binuhos ko lahat sa negosyo namin, guys, 'di ba? Which is, hindi naman ako nagkamali sa aking desisyon dahil malaki naman yung balik niya sa amin talaga kasi maraming sources marami kaming business na na pumapasok sa amin na income na yon. So, sabi ko, hiningi nila is 50K na down payment. So, pina-assume nila sa amin yan ng 160 pa, no? 160,000 pesos. So, kasi kailangan din nila ng pera. Pero yung hiningi lang nila sa amin is 50K. So, sabi ko, bigyan mo ko ng 1 month kasi iipunin ko yung 50K. Kasi alam nyo naman, pag nagde-negosyo ka, lahat ng sabi ko, aantayin ko muna yung mga payments, lahat ng mga na pumasok sa account ko para mabayaran ko siya within this month. Actually, malapit at sana kami. Alam mo yung pag malapit ka na, syempre kailangan mo naman kumuha ng pera na naman doon sa account kasi kailangan mo mag-withdraw ng konti. Kasi kailangan mo nang bumili ng stocks. So hopefully, kasi hanggang sa katapusan lang eh. So hopefully yung 50K is mabuo namin siya. Pumasok lahat yung payments kasi yun lang naman yung hinihintay namin. So walang withdrawhan doon sa Shopee talaga. So nagpapasalamat kami talaga na meron kaming mga extra na mga source of income na ang tawag dito na pumapasok bago pa man dumating itong bahay na ito. So, yung sa Shopee talaga is siya na lang yung inaasahan namin talaga na makakabayad dun sa bahay. But, yun. So, pero, binigyan kasi kami ng karapatan tawagan na binigyan kami ng ng kapatid ng pinsan ko na pwede na namin galawin yung bahay. Yun nga nagpalinis tayo, which is yan ipapakita ko sa inyo sa susunod na video. So nagpalinis tayo doon and yun yung una nating step na ginawa doon para at least makita natin yung yung itsura talaga kasi sobrang dumi. So ayun, and then itong bahay na ito, so yung sabi ko kasi sa inyo nung una, 'di ba? Nung una sabi ko sa inyo, maghahanap ako doon sa foreclosure. Actually, nung wala pa kami dito, pinuntahan ko talaga yung sa foreclosure na yon. Ay, ta diri pa? Wala pa. So pumunta ako doon, nag-inquire ako. So ang sabi doon kasi ito sasabihin ko sa inyo just in case lang na merong gusto sa inyong kumuha ng mga foreclosure na property, 'di ba? So, yung foreclosure property kasi, meron siyang tinatawag na, tawagan ng bidding. May mga bidding kasi siya, guys. So, may schedule si Pag-ibig na ibibigay. Pupunta lang kayo dun sa kanilang outlet, sa kanilang, tapos, tatanong kayo dun kung kailan yung schedule nila for bidding. Tapos, bibigyan nila kayo. And then, maghahanda ka lang ng 30%. But, I think, hindi enough yung 30% ng amount. For example, 1 million yung amount ng kukunin mo na property. So, kailangan 30% nun meron kang hawak. Kasi, yun nga, kasi bidding siya, di ba? Pataasan kayo ng presyo. So, importante din na, I think, sobrang sa 30% talaga yung ilalabas mo bago ka pumunta doon sa bidding. Kasi, syempre, mas okay yung ikaw yung makakuha ng property, di ba? So, which is mahirap kasi marami talagang magkikipagsabayan sa bidding sa iyo, 'di ba? And then meron namang iba na hindi ka nadadaan sa bidding pero sobrang lalayo ng lugar. Alam mo yung hindi na siya mga napili dun sa bidding, yung mga natira na lang. So, sobrang lalayo, ang yung iba naman, basta sobrang layo talaga. So, hindi ko siya gusto. So, ang makakakuha ka sa bidding kung talagang masipag kang pumunta doon, pabalik-balik doon sa kanila. Kasi doon sa computer kasi, sa kanilang website, hindi siya updated. So, kailangan mong pumunta talaga doon sa kanilang opisina para i-check kung ano naman yung bagong property na ipapabid nila. So, ganun siya. And then, ano pa ba? So, pinakamabilis lang kasi kumuha ng bahay sa Pag-ibig. Pero yan kasi, since ipapaano na sa amin, kung makakabayad na kami, kung ano na siya,
kung magpapatransfer na, syempre hindi pa yung matatransfer kung hindi pa namin nakompleto yung 160,000, di ba? And then, pag na-assume na namin yan, pupunta muna kami dun sa developer nitong subdivision para isettle doon kung meron silang bayarin or something ganyan. Basta masettle siya doon. So, kailangan namin pumunta daw doon. Yun naman yung sabi dito sa kasi yan yung mga yan, nalaman ko lang din naman yan nung nandito na kami sa subdivision. And ang alam ko lang kasi guys, pag mag-a-assume kayo ng bahay, kasi dati hindi ko to alam eh. Pag nag-a-assume ka ng bahay, usually kasi pag nagpapa-assume ng bahay, it's either hindi nila, yun yung mga reasons sa magpapa-assume, it's either hindi nila siya nagagamit yung property and meron na marami na silang bahay, or kailangan na nila ng pera, or hindi na nila kayang bayaran yung unit. So, dito, syempre, may mga nag-offer na din dito na magpa-assume, pero yun yung masyadong mahal. And then, ang kalakaran kasi sa pag-assume dito guys is down payment lang. So, depende sa inyong pag-uusap dun sa magpapa-assume. Pwedeng, parang staggered yung pagbabayad mo. So, for example, mag-down payment ka ng 60,000, ganyan. Tapos, may exact month naman kayo na eto ibibigay mo naman to another 50,000. So, parang staggered siya. So, ganun yung hindi ko alam sa iba. Pero, depende kasi yan sa sa magpapa-assume sa inyo. So, advantage siya kasi ang tawag dito, nandito kami sa subdivision. So, parang kung may magpapa-assume, malalaman mo. Alam mo yun, malalaman mo siya. Pero, kasi merong ano dito eh, merong nung dati kasi meron ding magpapa-assume din siya. So, sinabihan din niya kami. Pero, syempre, hindi ko nga prioridad yung Pero syempre, ito na dumating na yung blessings na binigay ni God. So, push na natin kasi mura lang din naman pina-assume ng ng auntie ko. And malaki talaga yung lugar dito compared. Like sa Lumina na, yung pinakamaliit nila na Lumina, hindi ko alam kung anong yun. Bria. Dili, may Bria. Anong ba unit? Pwede ba name ana? So, may nakita kasi kami, sobrang liit talaga guys. Sobrang liit talaga. So, eto talaga, maluwag kasi talaga dito. Kasi, itong subdivision na to guys, trivia lang, itong subdivision na to, ginawa ito para sa mga empleyado ng developer nito. So, yung developer nito, sobrang laki ng nila talaga. Marami silang mga mga malalaking high-end talaga ng mga subdivision. So, ito ginawa ito para sa mga kanilang empleyado. Pero, yun nga, pina-assume nila kasi syempre, mayroon na siguro silang bahay, ganyan, or di nila bet dito. But, what I really love, English, ang gusto ko talaga dito sa subdivision is sobrang konting-konti lang ng community. As in, sobrang, lang talaga, konti lang talaga yung community dito, guys. Hindi kagaya ng ibang mga subdivision na marami talaga. Dito, konti lang. And, mga 50, no? So, konti lang talaga. So, nagustuhan namin siya. Nagustuhan namin dito talaga. So, ayun. So, yun lang. And, ang dami ko pang gusto sabihin sa inyo. Pero, sa next video naman natin yung pag-uusapan. Kung ano yung mangyayari dito sa bahay na nirerentahan namin. At kung ano yung mangyayari doon sa kabila. Newsfeed ko. So, leave comment down below kung meron kayong mga suggestion. Baka magustuhan namin ni Papa, diba? So, ayun. Salamat sa panonood. Bye!